Yo, what's up sa inyong lahat mga ka-idol, katropa. So, pupunta tayo ng palengke mga katropa at bibili tayo ng ulam para sa panangalihan. So, ayan, nandito na tayo sa may palengke, no? So, maraming namimili mga katropa. So, hanap tayo ng ating mapaparkingan. So, dito tayo mga katropa, ayan. So, siguro bibili tayo ng isda mga katropa, no? Para may higupin tayo ngayong tanghalian. So shoutout sa inyong lahat, sa ating mga viewers, silent viewers, sa ating mga followers, subscribers, at sa ating mga kaibigan na OFW, saan man kayo naroon mga katropa. So ingat at laging mag-ingat. So ayan, nandito na tayo sa may isdaan, yan. So pipili tayo at ang nagustuhan ko yung ulo ng tuna, yan. So 220 ang kilo mga katropa, no? So ipapahiwa ko na rin para hindi na tayo manghiwa sa bahay at malinis na rin. So ayan, magbabayad na tayo mga katropa, no? Tamang-tama lang at ang pera ko ay 500 lang, yan. So ibabayad na tayo, yan. Kinuha ni ate at nakatawad tayo ng 200, no? 220 yun at pinatawad tayo ng 20 pesos, kaya 200 lang ang ating babayaran mga katropa. So bibili na rin tayo mamaya ng sahog pagka binigay na ating sukli, yan. Eksakto ang ating sukli mga katropa. At ang ating biniling tuna, ulo ng tuna, oh. Yan, hanap tayo ng pansahog. Ayan, kangkong. Ayan, oy, pangit mga katropa. Itong isa, yan, maganda to. At marami pa, sariwa. So ayan, at tayo ay pupunta doon at hanap tayo pa ng ibang pansahog. Excuse me po. So ayan, at tayo ay kukuha ng gabi, yun. So dati sinigang sa miso, ngayon subukan naman natin ang gabi at kamatis, 2 kamatis, yan. Yan, at sibuyas, yan, bawang, at siling haba, yan. Siyempre, number 1 yan ang siling haba para pampaganang pangkain. So ayan, at parang may kulang pa, yan. So dagdagan ko ng isa pang gabi para masarap mga katropa. At luya, yan, mga 5 pisong luya, pwede na to mga katropa, pampatanggal ng lansa ng ating isda. So yan, binigay ko na kay ate para makwenta na. So ayan, na plastic na ni ate ang ating biniling mga pansahog sa ating isda. So ayan, shoutout sa inyong lahat, sa mga tindero. Ayan. So ayun, mukhang masarap itong lutuin ko ngayon mga katropa, kaya subaybayan nyo ang aking pagluto ngayong araw na to, araw ng Sunday, January 29, yan mga katropa. Ayan, babayaran ko na 92 lahat mga katropa ang aking napamili, plus 200, bali 292 ang aking napamili ngayon mga katropa, pananghalian. So uwi na tayo mga katropa, no? At hanapin natin si Batosay. Mukhang hindi na natin alam kung saan napunta si Batosay. Ayan. So ayan, nandito lang pala siya mga katropa. Ayan si Batosay. Ayan, at abangan na lang mga katropa sa pag-uwi ko at ating lulutuin mamaya. So stay tuned lang kayo dyan at samahan nyo ako sa aking pagluluto.
Ayan, at aalis na ako mga katropa. So ayan, nandito na tayo sa bahay mga katropa. Ayan, papasok na tayo. Sinalubong tayo ni Minchi. Ayan. Ayan, sarado ko muna ang pinto, baka may makapasok. Ayan. Ba. Gising na yan, baby. Dancing with a beat with DJ Jordan. You know I'm gonna get. Dancing with a beat with DJ Jordan. Ayan, luto na ang ating sinigang na tuna with gabi. So maraming salamat sa inyong lahat mga katropa. Thank you sa walang sawang pagsuporta kay Kinichi. Bye bye.